Wala dito. Doon na. Hindi ko alam. One, two, three. Dalawa. Dali. Andito tayo sa Bulinaw, Bangor. I'm here today. Tatar Beach. Butter Beach. What I need to get? Dito tayo sa Butter Beach na. What I lang bubudin. Dito! Dali. Hi guys, magandang araw sa inyong lahat. And nandito tayo sa Patar Beach sa Bulinaw, Pangasinan. Doon sana kami sa Max N Resort. Kaya lang, hindi rin sila makapagpa-picture kaagad doon kasi mainit. Kaya dumiretso muna kami dito sa Patar Beach. So hindi ko alam kung dadaan pa kami mamaya doon para magpa-picture. Kasi may entrance din doon na 50 per person. Okay, so tingnan na lang natin mamaya kung dadaan pa tayo doon. Hey guys, so naliligo na yung mga kasama ko dito sa dagat and mainit. So this is Patar Beach in Bulinaw. Bakit? Malalim dito. Hey guys. Malamig. Medyo malamig ang tubig at saka medyo maalon. And nandito na nga tayo. Naliligo sa Patar Beach. Medyo batuhan pala dito. Pero yung buhangin naman doon sa gilid.
Sayang guys, wala tayong goggles para pa-check natin kung may mga isda sana dito. Pero kayo na lang tumingin. Okay? Tignan nyo na lang. Okay, lulubog lang ako sandali para mahugasan ang ating ulo. Dami na rin naliligo. Nakikita pala dito guys yung lighthouse dito sa May Molina. Ayun. Doon. Nakikita nyo. See it? Lighthouse. May sugat ka na. Hi guys, it's already 3:36 in the afternoon and pagod na kami. Napagod sa kakaligo sa dagat. Ito hindi pa yata napagod. Basta kapunta naman. Mahulog ka, huwag ka malikot. Hi guys, so dito na kami sa Patar Lighthouse. And paalis na kami. Titingnan namin kung pupunta pa kami doon sa Max Inn Resort. Kasi gusto nilang magpa-picture doon.